Health lectures sa antimicrobial resistance at proper hand hygiene naman po. Ipinaandar ng DOH DTRC Dagupan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Nagsagawa ang Department of Health Drug Treatment and Rehabilitation Center Dagupan ng health education lectures tungkol sa antimicrobial resistance at proper hand hygiene mula Hulyo 8 hanggang Hulyo 10, 2026. Dinaluhan ng 3 araw na aktibidad ng mga pasyenteng naka-enroll sa outpatient department, aftercare program at residential program. Batay sa ulat, itinuro sa mga kalahok ang responsableng paggamit ng antimicrobials at isinagawa ang demonstrasyon ng wastong paghuhugas ng kamay para maiwasan ang pagkalat ng mga impeksyon. Bahagi ang aktibidad sa pagdiriwang ng National Infection Prevention Control Week alinsunod sa Proclamation No. 971 na nagdideklara sa ikalawang linggo ng Hulyo bilang National IPC Week at sa ikalawang Sabado ng Hulyo bilang Surgical Infection Prevention Awareness Day. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.